Ayan, so for today's mission mga lods mga idol, so magpapalit tayo ng fuel filter dito sa Mitsubishi Strada DID. So 456 na DID na ito mga lods mga idol. So tanggalin natin ang kanyang fuel filter dahil papalitan natin. So sa pagtatanggal ng fuel filter ng Mitsubishi Strada ay tanggalin nyo lang itong dalawang nut na ito. Tapos itong mga hose clamp, itong hose na ito mga lods mga idol na malaki galing sa ating tangke. Yan, so tanggalin nyo ang kanyang hose clamp. At itong kabila naman, yung supply papunta sa ating high pressure pump, tanggalin nyo rin yan. So may mga clamp yan, so bunutin nyo lang. Ayan, so tanggalin nyo. Tapos tanggalin nyo rin yung kanyang mga sensor. Ayan, so pag natanggal nyo na yung sensor dito sa ibabaw at sa ilalim, so tanggalin nyo na yung kanyang dalawang nut. Tapos pwede nyo na iangat yan mga lods mga idol. Pagka natanggal nyo yung dalawang nut nya, yan, so iangat nyo na. Tapos, yan, so ilagay nyo lang sa bench vise o gato kung meron kayong gato. Pero pag wala, kahit anumang pwedeng pagpakapitan dyan or pag-ipit para may kakontrahan lang kayo pag nag-iikot kayo, pag niluwagan nyo itong kanyang fuel filter mismo. Pero tayo, unahin natin itong luwagan yung kanyang drain plug. Tanggalin natin ang kanyang drain plug mga lods mga idol. Ayan, so gamit lang din kayo ng filter wrench sa pagtatanggal ng kanyang drain plug. Ayan, at sunod natin na yung kanyang filter mismo. So ang ikot nito mga lods mga idol, ang luwag ay counterclockwise. Ayan, so nakikita nyo. Ayan, so ikutin nyo lang ng ganyan. So medyo mahigpit ito mga lods mga idol, kaya kakailanganin natin ng pang-ipit. Pagka kayo nagdi-DIY, so gawa kayo ng paraan na may maipit nyo yan or makontra nyo yan. So kung meron kayong kasama, so pwede mga lods mga idol. O kung meron kayong pagtutornilyuhan na hindi siya sumunod pag inikot nyo, ayan, so pag naluwagan natin, so pwede nating iwalay yan. Ito yung kanyang pump, iwalay natin sa kanyang filter mismo. Ayan, kung nakita nyo, ayan na siya mga lods mga idol. Ganito lang ang pagpalit ng fuel filter ng Mitsubishi Strada. So same na same lang yan sa ibang mga sakyan na ganyan ang fuel filter. Sa mga Mitsubishi na sakyan, sa Montero, ganyan din. Tapos itong bago naman mga lods mga idol ay may bagong o-ring yan sa ilalim sa kanyang drain plug. So tanggalin nyo yan dahil papalitan natin yung luma niyang o-ring para iwas tagas. Tapos tanggalin natin yung mga plastic na yan. So pwede natin i-thread yan mga lods mga idol. Pero lagyan muna natin ng kunting padulas para hindi kumalas yung o-ring sa kanyang pinagkalalagyan. Baka naman tumagas. So i-thread nyo lang yan mga lods mga idol. Kailangan malambot ang kapit nyan, hindi yan mahigpit. Baka mamaya tumagilid naman yung thread. So malos thread. Ayan. Tapos ipit natin ulit sa bench vise o gato. Ayan. So hand tighten lang ito mga lods mga idol. Pagka inihigpitan natin, hindi kailangan ng filter wrench dyan. Para sa sunod na pagtanggal natin ay malambot lang din siya tanggalin. Hindi siya mahirap. Di tulad kanina, so halatang hinigpitan ng husto yun mga lods mga idol, medyo matigas. Tapos pagka nahigpitan natin yung filter, kunin na natin yung bagong o-ring, ilagay natin sa kanyang drain plug. Ayan, tapos lagay natin. Tapos sa pagkakabit nito mga lods mga idol ay kinakamay lang din. So hindi yan ginagamitan ng anumang panghigpit na kailangan ng filter wrench or anuman. So kamay lang pwede yan mga lods mga idol dahil plastic lang yan. So baka naman masobrahan ay malustred din. Ayan, so nakita nyo kinamay ko lang. So tansyahin nyo lang din. Pag dalawang kamay kasi mga lods mga idol, mas malakas ang pwersa natin. Tansyahin nyo lang na hindi siya umikot. Ayan, tapos pagkatapos tanggalin at pwede natin ikabit. So ikabit natin siya ngayon mga lods mga idol. So huwag nyo kakalimutan yung kanyang drain plug. So importante yan. At yung kanyang sensor, huwag nyo kakalimutan ikabit. Tapos pagka nailapat na, so unahin natin ikabit yung kanyang hose galing sa ating tangke. Yun yung malaki mga lods mga idol. At sure ball natin ang kanyang hose clamp ay lapat na lapat, kumbaga nakatapat mismo sa tubo, baka mamaya hindi naman nakapasok ng husto. Ayan, tapos okay na. Ayan, ayan, kung nakita nyo pinapwesto pa natin. Ayan, so pinasok natin na maigi. Ayan, tapos ngayon ilapat natin yung kanyang lock. Ayan, so ilapat natin. Ayan, so itapat natin dun sa dati niyang posisyon. Ayan, tapos pagkatapos nyan, so pwede natin kabit yung kanyang mga nut na dalawang 12mm. Nakikita nyo mga lods mga idol. So kinakabit natin yan para pagka kabit tayo dyan sa mangos, hindi siya umaalog-alog. Tapos higpitan na natin ng 12mm na combination or socket, kung anong available na wrench sa inyo na pwedeng gamitin. Pwedeng T-wrench. Ayan, kung nakita nyo, hinigpitan na natin. Ayan, so pagka nahigpitan,
Huwag nyo kakalimutan yung sensor dito sa ilalim mga lods mga idol, dahil yung sensor na ito ay para sa naka-indicate to sa dashboard mga lods mga idol. Ito yung nagse-sensor pagka may tubig na sa ating fuel filter. So masesense nyo yun mga lods mga idol, kailangan i-drain yung diesel or palitan yung filter para hindi makapasok yung tubig doon sa ating makina. Ayan, so isuksok nyo lang yan, ganyan, tapos i-sureball nyo lang dahil tutunog yan mga lods mga idol pagka nakasuksok ng maigi. Kung pakinggan nyo, ayan siya. So lalagitik yan mga lods mga idol pagka sumalpak ng maigi, at yung sensor din sa ibabaw, yan, huwag nyo rin kalimutan dahil hindi aandar yan pag hindi nakasuksok yan. Tapos ngayon, magbobombahin na natin mga lods mga idol yung ating feed pump. Kaya di man natin kinabit yung hose na maliit dahil para yun, ito na yung hose na supply papunta sa ating pressure pump. Ayan, kung nakita nyo mga lods mga idol, so may lumabas na. Pagka solid na yung lumabas, wala nang puti-puti, so pwede natin isuksok. Tapos ilapat na natin yung kanyang hose clamp para hindi naman tumagas. Kailangan maibalik natin sa tamang posisyon yan mga lods mga idol. Tapos pagka nakakabit na natin lahat, okay na, tumigas na yung ating pump, okay na yung tornilyo, yung mga sensor. Ayan, so pwede natin paandarin. Tapos yung mga natapon mga lods mga idol na diesel, so pwede nating bugahan yun ng carb cleaner or brake cleaner para matuyo. Yan, so testing na natin. Sige sir. Ayun, so umandar na siya mga lods mga idol. So okay na ang ating change oil. So change oil ang ginawa natin dito mga lods mga idol sa Strada na to, pero ang binidyohan na lang natin ay yung pagpalit ng fuel filter dahil yun yung pinakamatrabaho. So ang dami mong tatanggalin na sensor. Kailangan mong ilabas yung filter. So yung sa fuel filter, so madali na lang yun, at yung air filter dito. So kung makita nyo, andito sa baba yung kanyang oil filter pala mga lods mga idol. Ayan, so pinalitan natin yan. Pero ang binidyohan lang natin ay yung fuel filter dahil yun pinaka matrabaho. Kailangan pa mag-bleed or kailangan pa ilabas mga lods mga idol. So yun muna video natin.